Hello, good afternoon mga kaibigan. Eto na naman tayo. May unboxing po tayo ngayon. First time to unbox. Eto po. Mga 5 days na yata to, hindi ko pa na-unbox. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano po itong in-order ko na to. Ito po ay sling bag na LB. Online po ito dito sa Hong Kong. Tignan po natin kung yung nakita ko sa online, kung ito din yung ibinigay sa akin. Eto na po. Nagustuhan ko lang po kasi yung style, kaya nag-order ako. Ito na po siya. Ito po ang style. Yan. Ito po. Tantararan! Ito na po siya. Wow! Maganda po siya. Pag open, ganito po siya. Ayan, may plastic pa siya, may plastic. Tapos may eto, ganyan. Tapos eto po, yung sa loob, ganito po ang loob. Parang gamusa ang loob. Hindi po siya pure na leather. Ayan o, tingnan nyo. Pero maganda po siya, maganda po yung yung quality, hindi po siya yung matigas. Yung kasing ibang ino-order sa online, napakatigas po nung quality nung ganito. Yung mga nasa online na iba. Pero ito maganda po siya. Ayan, ang loob. Tapos may pa siya dito oh. May zipper. Tapos sa loob po niya, ayan, ganito. Tapos may divider. Ganyan. Tapos pwedeng ganito, pwede ring pang sling. Ito yung sling niya. So maganda po siya, I like it. Ganda po. Sulit po yung yung binayad ko dito. Yung bayad po dito, libre na po yung shipping. Ayan, ito po yung lock. Ayan, pag lock. Pero pag buksan, pag ganon. Ayan. Okay siya. Love ko po ang bag na to. Ito po. Ito yung sling. Sirain na po natin ito para makita natin kung ano yung style dito sa ayan po oh, ganito yung sling niya, pwedeng
pwedeng haba or ipaikli. Ito oh, ganyan. Ganyan siya. Ganito po yung nandun sa online video nila. Same. Same na same. Maganda po siya. Ayan oh. Tingnan nyo yung sa loob niya. Ganyan. Ayan. So, ito lang po. Thank you for watching. God bless us all. At mga kaibigan, take care of your own selves. Lord will help us. So, we must have to pray every day. Wash hands. And eat nutritious foods. Just keep your faith into the Lord and always pray. Manampalataya po tayo kay Lord at para matapos na po itong COVID-19 na to, and the Lord will always be there with us. Thank you for watching, and God bless us all. At saka mga kaibigan, wag po tayong ma-stress kasi pag na-stress po tayo, lalo po tayong magkakasakit. Kaya happy lang and always trust in the Lord. Kung ano man po ang ating problema, siya lang ang ating kausapin para po lahat tayo ay masaya at hindi po tayo magkakasakit, kasi ang magkasakit po ay hindi po, lalo po sa ating mga OFW, kailangan po nating maging masaya. Kahit may problema, ipasa Diyos na lang natin. Mag-pray tayo every night, every day. Kaya kayong mga pamilya namin dyan sa Pilipinas, kausapin nyo po ang mga pamilya nyo na nasa abroad para po maibsan po ang kanilang homesick, para hindi po sila magkasakit lalo. Huwag po natin pairalin ang ating pride. Kailangan love, love, love lang po. God bless us all, and ingat po tayong lahat, and I love you all. Shout out to all of you. Till our next video, please like, share, and subscribe, and don't forget to click the tiny bell, and so that you will be updated on my next video. Thank you, thank you. Spread love. Bye. Love you all. Take care.